Ay, ayaw ko na ganun mapamahal. Ayan. Pinaka-busy ito si Helen. No? Daming tao. Daming tao. Naku, wala tayong pwesto. Wala po. Good morning po. Good noon po. Naku, daming tao. Oh my God. Halika, tingin ka dito. Tingin tayo. Ang gaganda eh. Ang gaganda ng mga lahas nila. So, basta lang natin yung dito tayo sa Helen, guys. Ayan. Makarating din. Makarating din sa Helen. See that? Ayan siya, oh. Hintay. Hintay ka lang ng hintay ka ng pagkakataon. ano siya man? 250. 250. Ilan ba to? Eh, maraming ba to? Dennis. Hindi ba natagto yan? Gusto lang tayo ko. Ito kasi magaganda, oh. Ang gagawin natin 0.02 yun yung 35 pesos. 35 pieces. Abot ng ilang carats kaya. Wala na. 18K pala ang gold yan. Oh, na white. 250. Ayan. At least nalaman natin. Then, Yan, in-offset. hikaw. Ito tayo, ito. Then, may sing-sing din doon. Ganda ng sing-sing na yun. O, ito, 3.01. Ganda natin yan. 350. 350 ang nababay. Yan lang yan, 2.01. Hanggang 2.5. Ang ano po, ang 20... 21K, 2.5. 21? Okay, 2.5. Ang 20, may 24 kaya, no? 24K, nasa 3.1 na siya. 3.1. Yes, 3.9. Ganda eh. Pwede makita 24. Yun ang wala ako. Yun na nga sila. 24K sa. Ah, yan. 24 daw yan. Ayan. Kung sakaling mag-mark naman po yung price niya, hindi pa naman. And that is when you're not sure again, that's where the box. Dito tayo guys sa Helen. Babae ka na po, mas maganda na yung Ang ganda nito. yung nalalaman mo ba? Ayan sa guys. Oh, Jaguar. Magkano pong price nito? Grams natin na. Oo. Kasi wala pa siyang Parang ayaw ko nang hubarin. ganda. Ganda. Anniversary mo. Ganda. Oh, one bag gusto mo lang set sa libo na sa amin. Gamit timbangan dyan. Pagka nasa luli ako. Wala po. Pinakadulo na lang. Ano yung silver na yun, sir? Wait, yung sa kanya, point. Parehas Sino kayo ba yan? May point zero dito. Lahila oh. Oh. Ah, ito yung pwedeng sing-sing. Ayan guys. Tapos pwede rin na bracelet. Kaya kasya ba? Magkasya ba? Oh, magkasya rin. Ayan. Ang cute. Kita. Oh my gosh. Ang ganda. Ilan ang timbang po niyan? 18K, no? 10.8. Ayan, mas mura yan. Here we are at Helen po tayo. Hello. Dito tayo sa Helen Jewelry Shop sa Ongpin. Ayan. Layo na narating namin para lang sa Helen. Tagbilaran pa, Bohol. Sa Chocolate Hills pa kami galing. From Chocolate Hills to Ongpin. Kita dito guys, ang ganda. Oh, ang cute. Tangling leaves. I love to buy something from here kasi first time ko, kailangan makadampot kahit ano. Yeah, remembrance. Yeah.
Ay, ang ganda niyan. Oh. Maganda din. Maganda yung blue. Ito, set. Pearl. Ay, pearl. Marami. Marami pa akong pearl. Nakakasawa na. Ito pong sapphire. Sapphire. Ano yan? Gold din? White blue. 18 din. 14. Ah, 14. 15,000. 15,000. Pero yung stone niya is real yan na sapphire? Anong klaseng sapphire? Cylon? Siya ang klaseng sapphire ko ng blue. Ha? Basta blue. Basta blue sapphire. Hindi ko ito na kung simulan mo. Ang tawag yung birthstone. Ah, birthstone. Wala na ang tinatawag. Pwede mo yung sukat na. Pag na-feel mo ngayon na lang. Yung iba yan, kuya. Mag-text mo din. Pwede mo na. Meron? Kailan pa ba? Pero both sila isang sample. Kasi Ayan. 999 po, which is like 100%. Ito 20, ay 15. 15 na. Wala na yun ko So yun. yan po, may 15,000. And then ito po, magkano na? 9,000. Nabot na ng 9,000 yan. Bigat din eh. Mabigat pala to. Dahil siguro sa dami. Oh, oo nga. Medyo nga kayo may kabida. Magbigata. Ganito. Pero pag sa tulad ko na nagtitipid, may discount, no? May discount ba yan? Discount gamay. Gamay lang? Gamay. Gamay lang? Huwag yan doon sa... VIT? Iba yung ano niya, yung pangalan niya ng isa. Pero gusto ko sana rin yung bracelet na yan, oh. Na-stretch, oh. Ang ganda, ang cute. Huh? Kaya lang, wonder ako ba't umiitim siya. Kasi naka-display lang siya dito. Ayun ako guys. Ayan, oh. Ayan. Ito ay 9,000 daw ito. Cute. Cute. Hindi ka dito. Tulungan mo ako tumawag. Yung price ko nito. Ito, tingin ako nito. 8,130 kuya. Ito, ano Ang ganda. Kumikinang-kinang. ayun na kuya, yun ang kalaman niya. Ito, yung makatayo ko lang. Ay, 11 days. 2,350. pa rin to. Yan, nakabili na. Wala sa planong bumili, nakabili. Nakabili bigla. So this one, check na Para lang may masabing binili sa Helen. Guys. Oy, umupo na yung isa. Ayan na, nakabox na. Yes. Ayan, may calling card na pati ako. Bili tayo ng something 24. Oh, ang cute. Oh, pwedeng pendant. 2.39. Oh, ito. Ay, ano to? Parang lock. Oo nga. Ito siguro dahil maliit. Yan. Ito, oh. Tingnan mo. Bulinggit. Parang tungaw. Ganyan kahalaga ang gold. Ayan. Ganda. At saka may yung 699 na lang ang Helen sa loob. Lapit lang. Ayan, oh. Dito na tayo, bili tayo ng... yung ganyan, sir. Oh, ang laki na binili ko. Oh, laki. Ay, sa inyo po.
Tapos dito po, may take. Close po kami Sunday. Monday to Saturday. And the time? 10:30 to 6:30. Ayan, okay. So, let's go na. Kain na tayong dim sum. Kain po kami ng siopaw na malaki. Thank you po. Thank you po. Thank you. Bye-bye. Ay, picture natin.